Gagawa tayo ngayon ng lasagna. Ito po ang ating kakailanganin. White sauce, butter, salt, fresh cream, nama cream or Nestle cream, meat sauce, rice. Ito yon, yung meat sauce, pang spaghetti talaga. Yan. Kaya hindi ko na siya lulutuin yan. Tatapin ko na lang siya. Ito po yon. Tapos yung white sauce, ito naman yung aking gamit na white sauce. Yan. Start na natin. Unahin po natin yung kanin na isangag. Yan, lagyan na natin yung kanin. Sangag natin siya sa butter. Lagyan nyo ng kunting asin. Ayan, yung kanin, hiwa-hiwalay na siya. So, pwede na natin ilagay sa lagayan. Ilagay natin. Ayan, ilagay na po natin sa lagayan. Yan, ganyan po. Yan. So, iset aside natin. Palabnawin natin yung white sauce kasi malapot yon. Lagay na rin natin yung Nestle cream, fresh milk, at konting asin. Ilagay natin yung apoy niya ng medium lang. Tapos, halu-haluin natin. Hanggang sa mag-mix lahat. Hanggang sa hanggang sa lumabnaw siya. Hindi po ito kailangan na pakuluin nyo Basta pag nahalo na siya ng maayos, pwede na nating hanguin, tanggalin. Parang katulad nito. Ayan, medyo lumabnaw na siya. At nahalo na rin yung ingredients niya. Kaya pwede na natin ilagay at itaping sa ating kanin. Lagyan natin. Lagyan natin ng pang-isaluhan lang. Kunti lang. Para maglasa ng konti. Tapos, lagyan na natin yung meat sauce. Yun, lagyan na natin yung white sauce. Ayan. So, tapos na po. Lagyan na natin, tapingan na natin ng cheese. Marami, mas masarap. Ilagay na natin sa oven na 200 Celsius. Ng 30 minutes. Pero pag yung cheese niya brown na, pwede nyo lang
labas. Pwede nyo na tanggalin. Ayan. So, mag-antay tayo ng 30 minutes. Ayan po, luto na po ang ating lasagna. Ayan. Oh, wow. Ito yung meat sauce lasagna. Ito po ay super daling gawin.